ayan, mag-taste. Tignan niyo, oh. Yan si Chef RP. Pakita ka bilin, Ate Ada. We're going to swim. Ayan, paano muna tayo? Pagas dito sa Landers. Kasama natin si attorney. Boys are here. Oh. So, ayan na. We are going to swim. Oops. Daddy, hello. Say good morning. What's happening? And where's my bag? Where's your bag? And where's my cell phone? Your cell phone. Is it in me? Yeah, you go and I not get that. Because you left in our house, right? Okay, I'll get it for you. Hi. Uy, sus naman si Lia. Lia, good morning. Ang arty naman ng ano mo. Teka lang, Ayos muna kayo, ayos. Tatayo-tayo ka rin dyan, ha? Ang aga mag-isip mo mga yun. Kiss mo muna sila. Kiss. Kiss. Uy, kasama si Chape. Miski wala ang mommy, daddy. Kaya ang Noche Buena Christmas. Lily! Traffic! Yay! We're here in Binan, so malapit-lapit na kina Chef. Wape. Sana ma-meet natin si Chef RV. Diba? Dito tinatahak natin. Tayo sa area ni Chef RV. Ayan, o. Dito muna tayo sa parking kasi hindi natin ayun ang kanyang dito na, parking exclusive for Chef RV. Where are we now, Leah? Let's go! Tara! So, tatawid tayo, guys. Oh, excited me. Oy, ano, kakatakot tumawid. Ay! So, ayan, dito na tayo. So, ayan, wala ang ulo siya. Oh, ayan si Chef. Oh! Picturean mo ako dito. Yes! Oh, ayun siya, oh. Ay, ano lang pala. Ayan. Ayan, tignan niyo yung mga ano niya. Padaan ako. Saan po? Dito? Ayan. Wala si Chef. Kaya wala siya. Pero dito. Babalik ako doon. Nandito siya, oh. Yung bibingka, yung gusto ni ano. Oo, yun nga yung ano. Ayan ang mga bibingka. Yan ang bibingka yung chocolate. Oo.
or bibingka? Yung may slice. Kaya nga. Ito, yung chocolate cake, sabihin mo kay Buko. Bili ka nitong Ano yung roll? Ay, ang lalaki pala sa personal. Ano yung roll na yun? Brown cheesecake. Parang solid. Ayun o. Ano yan? Roll. Lahat naman ng sarap ng taste. Alam lang natin yung binyag. Ay, sorry po. Ito yung parang premium pa. Ito kasi yung Belgian. Yung kayo. Oh my God, nasa na red velvet yan? Wala ka. Ano ito? Pabrigo. Ayan si Chef RB. Yan na papunta dito. Tingnan nyo, kamukha diba? Look. Oh, ayan si Chef RB o coming. Chef RB ng Manila. O diba, magtabi nga kayo doon. Boy, shh, magtabi kayo. Titignan, tanggalin mo. Ang kulit. Kakamukha nga niya, Chef RB. Joke. Ayan. May kombinado. Peach mango. Ito. King Secrets. 299 lang pala. Na cake lang kinuha natin, pero meron tayong bibili. Dali, no? Diyan sa, tanggalin mo yung mask mo. Kasi kamukha ni Chef. Oo, doon ka sa, tama. Doon sa katabi niya. Look, ito na yung kakambal ni Chef RP. Oh, ayan o, di ba? Oy, Chef, baka naman. Oh, yun. Look, ito na yung kakambal ni Chef RP. Oh, ayan o, di ba? Oy, Chef, baka naman. Oh, yun. Dito tayo sa, ayan, Monte Vista Resort. So, ayun na mga boys ko. Isang family. Oh, temperature. Ayan. Tapos malawak ang kanilang parking. So, ayun tayo. Ayan. So, ayan. Now, ito yung kanila. Oh, yan. Ang ganda. So, ito na ang mga boys. At si Lia, tanggalin mo nga yung ano niya. Tulog pa rin. So, nandito tayo sa receiving area. Tapos, ito yung kanilang wala. So, ayun guys, dapat yung bata
3 feet pataas, may bayad na. 3 feet pababa, libre. Ayan, registration first. So, eto. And this one. Wow! Yan, ayan mag-taste. Tignan niyo, oh. Woo! Sorry na. Lalabas natin. Hindi ko alam ang mga flavor nito. Ito cheese siya. Tulon, sarap naman. I-taste na natin. By Chef RV Dinayo namin sa Binan, Laguna. Ito. Ay, ang lambot niya. Oh. Hindi siya bibingka ang lasa. Fake na? Hindi talaga siya bibingka ang lasa. Ito, try ko din tong iba. Ay! Ayan. Parang may pagka-ano siya, pudding. Tapos may pagka-custard. Oh. Ang harap to. So, Masarap tong ube niya. Ay. At itong chocolate. Ang lasa ng chocolate, yung ano ba yung nabibili natin na ano? Chocolate? Honey. Oo, parang honey. Honey nga. Chocolate. Chocolate. Pero yung base niya, parang siyang may ano. 170 bawat. Harap mo sa akin. Harap mo sa akin. Which is better? Masarap siya guys, kaya lang talagang hindi ako familiar sa mga lasa ng bibingka kasi ang alam ko lang yung makaluma na mabango yun. Ito yata ay may pagka-modern na since iba-iba nga ang flavor. Ayun. Okay, so let's try this queso de bola. Sino na yung maiyak? Siyempre, amoy queso de bola. Are you cold na? Are you cold? Ay, ano ba yan? Ah! Teka lang, umuulan. So, biglang nag-pack up tayo guys kasi ang lakas ng ulan, umaanggi dito sa part ko. Pero saglit lang naman yon. So, ito natitikman na natin itong blackout choco cheesecake. Yes, cheesecake yung base. Tapos, ang sarap ng pagka-cheesecake nga. Hindi ko maintindihan kung anong lasa. Basta super sarap. At saka yung chocolate naman niya, okay. Parang okay lang. Pero talaga yung cheesecake niya, hindi ko talaga maano kasi super sarap yung base. So, ayan yan yung blackout chocolate cake ni Chef RB. Mga slices lang binili natin dahil hindi natin kakayanin yung buo. So, yun lang. And swimming time! Oh. And Ate Billy, look at that. Billy! Be careful, Ate Billy. Andito si Lia. Oh. Di ba niya, Lia? I don't have me put right here. No? Akka, come here. Why? Come here right now.
Have slippers. You don't have slippers. Only one. Be careful, Ate Billy. I'll finish before you start swinging. I will, okay? Why? So, ayan guys, kararating lang natin. Nagpainit na tayo ng bibingka ni Chef RV. So, ayan, thank you so much for watching. Ayan. See you again soon. Bye!